Issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol Mark Espinosa. Idol, nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan po ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan. Ngayong umaga po, ang kasama naman po natin po ay makikibalita po tayo sa mga ano po natin po, no? Kaganapan po at saka syempre, yung pong naitulong po sa ating pong mga Dagupenyo at maitutulong pa ng ating pong kasama po ngayong umaga po na ito. Walang iba kundi ang former Committee on Finance, Budget and Appropriations Chairman, former Committee on Culture and Arts Chairman. At saka alam nyo po ba, musician po itong kasama natin. Dahil talagang hindi lang mahilig makinig ng music. Parang mas alam pa ni Consi yung ano po yung latest sa akin, yung 224. Pero eto po at presidente po ng JC Ken. At syempre, mula po sa pamilya po ng mga talagang mga baker. Ayan kamustahin din natin mamaya kung tanungin natin kung anong paborito na na tawag nito. Tinapay na i-bake ni Councilor. Walang iba kundi si Councilor Heslito Jigs Sin. Magandang umaga po, Councilor. Pagbati niyo po sa lahat po ng mga Dagupenyo at nanonood po ngayon. Magandang umaga si Mark at magandang umaga sa lahat po ng mga nakikinig ng IFM, Eye for an Eye. Yan. Kamustahin ko muna po kasi nabalita niyo po sa amin, meron kayong pinuntahan na sitio lang pero bongga yung kanilang piyesta kagabi, Councilor. Kamusta naman po ito? Saan po ba ito? Sa may Karaal Sa po ba? Karael West, Ayun. fiesta po nila kagabi. Saan pong sitio banda po yan, Councilor? Yun po yung sitio. Okay, West Karael part, West. ng Okay. Karael. Kasi balita namin na Consi, Don Podring. Doon po Drink Orchestra Oo. ang tumugtog. Wow, grabe. Kaya nagpapasalamat ako. Shout out kay Peter Fernandez and Ayun. family. Ohon. Kay Noy Velasco and family. Okay, magandang umaga din po dyan sa mga Karaal. May mga nakikinig din sa atin dyan. Konsi, mapunta lang muna po tayo. Syempre, kayo, umiikot-ikot po ngayon. Ano po ba yung pong naririnig po ninyo sa mga hinaing ng ating pong mga kababayan na mga Dagupenyo na kailangan pa po nila? Kasi kayo bilang isang dati pong humawak po ng Committee on Finance, Budget and Appropriations, alam po natin yung kahalagahan po nito when it comes in allocating po, yung tinatawag po natin na budget na nararapat doon po sa pangangailangan po ng mga Dagupenyo. Opo. Concern na po ang mga tao ng Dagupan ngayon sa budget. Pag Yes. sinabi na budget, alam nila na yun, doon manggagaling ang serbisyo. Alam din po, ang nakakabigla, pati po yung mga nagbibigay po ng buwis sa atin na pinagmumulan ng budget, ay nagre-react na rin po sila. Kasi Nagtatanong na din. Nagtatanong na rin. Dahil alam nila na pera nila yun. Correct. Kaya ang sinasabi, kailangan wasto na ibalik na serbisyo sa mga tao. Opo. Nung kayo po ang nag-chairman po ng Committee on Finance, Budget and Appropriations, ano po ba yung inyong, hindi naman masasabing strategy, pero ano po ba yung ano po ninyo, principle na ginagamit po ninyo para at least walang makompromiso na una, na budget, at pangalawa, efficiently and effectively ma-utilize ang budget po ng Dagupan? Nako, napaka-memorable yung panahon po na yun. Kasi doon po lumabas ang PDAF, yung definition ng savings. Doon po talaga yung principle na ginagamit talaga, doon nagsimula yung good governance and accountability. Kaya yun po yung panahon na nung ako po yung finance chair, umabot po ng 1 billion mark ang budget po ng siyudad ng Dagupan. Wow! So, talagang unforgettable din. Unforgettable talaga nung pinasa yung ordinance na yun, pinapirma ko pa sa mga kasamahan ko na hanggang ngayon nasa akin pa rin yung original copy ng ordinance na yun. Nung mismong araw Yan na po, pinasa yan po yung session ba, na yun. Konsi, yung first billion natin na naging budget natin na Konsi? Opo, kasi nung nagsimula po na mga 2010 noon, less than 1 billion pa. Yes. Ngayon sa nakatandaan ko yun pamumuno ng umupo si Mayor Belen Fernandez, hanggang sa mga comfort rooms, mga public toilets, na-improve po lahat yun. Naging malinis,
at nagkaroon ng revenue. At saka natatandaan ko yan na Konsi, nagkaroon pa tayo ng mga savings doon nung panahon ni Mayor Belen, nung mga nauna na siya yung naging mayor dito sa 'di ba? Sa Dagupan. Kasi nakikita ko po sa kanya dahil isa po siya na entrepreneur. Kasi pagka-entrepreneur, yung liabilities, she should turn into an asset. Yes. Kaya yung mga ganon, yung mga expense, napapababa niya, pero yung services ay tumataas. How important and how vital, Konsi Jigs, ito pong dapat marunong, for example, na kumilatis at alam ng isang finance committee chair ang kanyang ginagawa at saka ididebate niya yung nilalaman ng budget. Opo, kailangan pumunta ka sa mga barangay. Kailangan yung pulso, kailangan yung ano yung nararamdaman ng mga tao. Kung minsan hindi nila sinasabi kaagad, kung minsan sa paulit-ulit, kailangan talaga immersion mo sa barangay bago mo malaman kung ano talaga yung mga partisyon na binibigay mo sa mga pangangailangan So ng hindi tao. ito parang bugso ng damdamin lang at Hindi. kung anong nararamdaman mo, kung galit ka sa administration, bigla mong iipitin, hindi ganun yon. Hindi po ganun yun. Hindi po hindi nasa air condition lang kayo na data and mga ganun lang po yung tinitignan. So Kasama kayo po lahat mismo yun. nung kayo ay naging dating chairman ng Finance and Budget and Appropriation, you go out. Opo. You feel the people. Opo. Saka meron yun yung time na meron ginamit na budget operations manual. You determine saan yung poorest of the poor. Yes. And then bigyan mo, determine the gap. Para walang masayang na pondo. Opo. Correct. Kung ilang kalsada pa, ilang kilometro ng kalsada ang gagamitin, tapos kung sino yung mga nangangailangan, and then that will create to make you a plan, short term, long term, 3 years, 5 years. Ganun po yun. Hearing it from you, Konsi Jigs, talagang ano kayo, parang meticuloso din kayo sa pagtingin kung saan i-appropriate itong mga ano na ito. Oo, nung time na yun, doon na numipis yung buhok ko noon eh. Dahil talaga. Medyo hindi pa naman halata, Konsi. Pero naman, di ba meron yung time na yung stress ka, pressure ka, Yes. ganon eh, nanumbalik naman. Oo. Okay. Anyway, bukod po dito, importante rin po kasi syempre Dagupan is a hub of heritage, a hub of culture and arts. Dito po kasi ang daming mga dito mga places na nagugulat tayo na dito pala pumunta si MacArthur, dito pala naglanding yung mga tipong ganito. Nung kayo po ay naging committee chair din po ng culture and arts, ano po ba yung mga accomplishment na masasabi po ninyo na hanggang ngayon ay pinapakinabangan po ng mga Dagupenyo? Ay nako, yan po yung nakikita ko na ribulto kasi yung Bicol Hotel. Okay. Doon po nalaman na yung Republic Act 10066, National Cultural Heritage Law, ay na-implement. Dahil dinidemolish na noon yun eh. So nung dinidemolish ngayon, sinulatan ko ngayon yung may-ari ng Bicol Hotel. Ngayon, the richest person in the Philippines. Ang may-ari po ng isa pong bangko. And then, nag-reply po siya. Tapos sinabi na ipapahinto niya kasi importante sa kanya ang cultural heritage. Ayun. Kaya ngayon, na-preserve po yan. Ang purpose po noon, kung saan tayo patutungo, kailangan alam natin kung saan tayo nanggaling. Salamat pala Yan sa Konsi. po. Munti ko nang tawagin na senator si kasi pang national rin yan di ba? Concern din ng preservation. Ganun nga po. Pero sa ngayon, nakita ko kasi sa ibang cities, kagaya ng Iloilo Yes. City, kaya sila nag-progress. Kasi preserve nila eh. Yung mga, Binigyan nila ng importansya. binigyan nila ng importansya. So doon yung basis nila na ganito noon. So kailangan pa rin mamamayagpag. Like for example, yung Franklin Bridge Yes. ng Kalmay. Yes, Meron na dating tulay doon. So ngayon, andyan pa yung remnants, di ba, Konsi? nandyan pa ho yung okay. remnants. So hanggang ngayon, yung remnants na yun yung nag-inspire para mag-build ulit ng panibagong tulay. Okay. So may project na yun. Kayo, yung ganyang artist po, Konsi, meron yung mga minsan, alam mo, pag isang artist, mayroon silang mga nakikita na hindi natin nakikita, na hindi natin napapansin. Pero yung mga ganitong small detail, talagang tamang-tama pala yung naging posisyon nyo dati.
sayang lang, ba't hindi kayo inilagay ngayon dito sa arts and culture? Problema na nila yun. It has something to do with being a musician, Consi. Yes po. Mhm. Kasi sensitive ka, Yes. ang musiko kasi totoo yan eh. Mhm. Pagka sa pananalita, yung letra, medyo hindi pa nababaluktot pa yan. Aha. Pero ang himig, dalawa lang yun, either pangit o maganda. Correct. Kaya nagsasabi ng And totoo. for sure, yung tinutugtog ni Consi Jigs, pang-sexy kasi pang-sexy talaga yung tawag ito, saxophone. Saxophone. Ano po yung paborito po ninyong tugtugin po kapag kayo ng saxophone or itong flute? Sa totoo lang, yung bihira kong tinutugtog sa public, yung jazz. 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 Okay. Kasi nung high school pa lang kami, yun na yung mga pinipili po namin Mhm. na yun ang nag-inspire sa Ever since po talagang kayo, musician, yung music talaga, inclined kayo sa music din po talaga. Opo, dati nagigitara po ako. Okay, so talagang may pag nag-judge si Consi Jig sa mga diyan, kunyari mga tumutugtog, alam niya kung anong pangit sa hindi. Di ba? Nako, parang Yung kagabi okay. okay yun. One time nakapag-perform kasi ako kasama ko ang Wow. Don Codring Oo, wow. ng mga jazz classics. Okay, pero anyway, is there any in your mind advocacy or program na gusto po ninyong isulong when it comes into arts and culture dito po sa ating pong lungsod ng Dagupan? Sa arts and culture, marami po kasi marami talaga tayo dito sa Dagupan ng mga national landmarks na Yes. kailangan pa Mhm. na mabuksan. Marami rin po mga sikreto doon. Unang-una, yung si Dr. Jose Rizal, merong lumalabas na mga manifestations or concrete evidence na materials na tinago na napakatagal na. Pero ngayon pa lang lumalabas. Merong diary. Ang ating unang-unang mayor ng Dagupan na si Toribio Jovellanos. Wow. Oo. Ito, nahalungkat natin tong mga usapin na ito kapag ang kausap natin is talagang inclined sa culture and arts, no? Pero speaking of culture and arts, Consi, kayo po ang presidente ngayon ng JC Ken. Ano po ba itong JC Ken po na ito? At sino-sino po ba ang nagiging miyembro po dito? At ano po yung pinaka-advokasya po ng samahan po na ito? Shout out po sa lahat ng members ng mga JCGen dahil Ay, hello po, magandang umaga po. saludo po tayo dyan. Sina Rex Catube, aming past president, Aster Fernandez, ang ating founder na si Oscar Arsenue, na nanahimik na sa kabilang buhay na po. Ernie Dispo, Architect Alex Villaflor, Alvin Ocho Torena, Attorney Manny Awanan. So lahat po kasi yan ng mga young leaders noon na nakita-kita ulit ngayon on their prime years. Tinawag nga ako noon Apo. kasi ako yung community chairman ng Cultural Heritage Apo. na gusto nila na maging advocacy nila yun. Kaya, Okay. kaya- So it's about the heritage, culture and heritage yes din po. po. And then sabi nila na gusto nilang mag-support kay Mayor Belen Fernandez noon nung pinasa yung national law na yon. Nag-jive naman, nag-vibes naman sila. Kaya natutuwa po tayo dahil napaka-importante kay Mayor Belen Fernandez ang mga cultural heritage. Yung manifestations po noon, yung General Douglas MacArthur, Yes, 78th yes. year. Binigyan po niya ng importansya po yun. Consi, correct me if I'm wrong, sa JC Ken parang nakita ko rin to na parang nagsusulong na yung yung PNR, yung mga sinaunang PNR dito sa Dagupan, parang tinitrace kung saan itong to. Opo. Marami po kasi PNR, yung Lighthouse, marami pa yung Franklin Bridge, marami pa yung pati po yung mga materials, pati po yung Malinak Lelabi, merong mas luma pang kanta na tinutugtog daw noon sa Pugaro, yung sinasabi na Kalukor. Wow. Na ma-explore pa po yan. Tayo kasi Malinak Laylabi, yun lang po alam namin talagang tatak ng mga Pangasinense. So meron pa kayo na discover na mas luma pa palang kanta. Meron pa po, meron pa. Okay. Anyway, bukod po dito, ito konting trivia lang, bukod po pala sa pagiging musician, pagiging artist, family of bakers. Kayo po ay nasa inline po dito
at ang inyong pamilya ay nagmamayari ng pinakamatandang Ang bakery panaderya. dito po sa panaderya dito po sa baka Ilocos region na to, kung pinakamatanda. Ang sanitary 1947. sanitary bakery. Opo. 1947. Na hanggang ngayon, trade secret pa rin yung pandesal. Bakit hindi po ginigive up ng family po itong sanitary bakery? Yan na po yung nakagisnan. Yan na po yung tuloy-tuloy, hindi sa tingin ko hindi huminto yun. Dahil nga merong mga pagkakataon pagka may kalamidad, hindi pwedeng magluto, hindi pwedeng magsaing. Yes. Doon binubuksan nila yun, gumagawa sila. Doon lang meron. So, Wow. yun yung tawag siguro ng pagiging makatao. Gusto nila magserbisyo, saka kaya nandyan pa rin ang sanitary Pamilya niyo po bakery. talaga nasa serbisyo publiko na rin po kahit na wala sa politika noon Kahit po, no? wala po sa politika. Oo. Pero anyway, ito po, what is your very fond memory po sa sanitary bakery na tinayo po ng inyong mga lolo, lola? Mga lolo-lola ko po Opo. ang nagtayo po noon. Diyan po ako pinanganak, kaya marami po akong natuklasan dyan. Marami akong na-witness ng mga history dito sa syudad ng At Dagupan. namulat kayo sa public service na ginagawa nila. Opo. Mhm. Saka kagaya nun kasi yan yung poblasyon eh. Oo, yes, sentro. Oo, yes po. Nung nabuo yung mga Dalton clan, Mhm. yung mga luminary sa politicians, like sina Councilor Conrad Guadis, dyan sila nakatira eh. Okay. Ang Yupang, Mhm. dyan yung, kumbaga, action talaga sa Dagupan noon. Sentrong-sentro talaga. Anyway, Ang Dagupeña, yes. nandyan noon. Okay. So ito ngayon lang natin nalalaman ito dahil kausap natin si Art and Culture rin po, chairman po ng dating chairman po ng Art and Culture ng ating Sangguniang Panlunsod. Anyway, Consi, last few questions siguro ang kamustahin ko lang. Ano po ba yung paborito niyo pong natutunan yung iluto po diyan o i-bake po diyan sa inyong sanitary? Meron lang akong, Yes po. Sir Mark, idadagdag. Yung Victoria Hotel. Yes. Nung umakyat ako sa taas noon, merong paintings na bahay kubo. Mhm. Diyan tumira si Dr. Jose Rizal. Oh. Kaya Okay, parang nung minsan gusto kong napadpad siya balikan. dito. Hindi siya napadpad, talagang dumadaan. Okay. Kasi, Sentro kasi, no? Mhm. kasi yung tulay na yan, doon sa downtown, nakapangalan sa mother niya eh, yung okay. pamilya ng kanyang ina. Wow. Sa akin, bago yun. Medyo nagugulat ako sa mga revelasyon ng history natin. At napakaganda pala, ang pakayaman ng history ng Dagupan. So anyway, mabalik tayo. Ano po ba yung kaya nyong i-bake ng isang Councilor Jigsin? Unang-una dyan ako pinanganak. Kaya paggising ko pa lang noon, dyan na yung nakikita ko na talaga yung Papanimasa, mga pagmasa ng mga, hindi lang yung pandesal dahil parang mahirap talaga yun eh. Mga pandibana, mga pandilimon. Kahapon pala pianuno day. Pianuno. Kasi yung bread na pianuno, named after Pope Pius IX, sa isang Pope. Yan. Siguro letter A or uno si Consi nung college siya sa mga history. Hindi yung history, cultural heritage. Anyway, napakaganda nitong ng usapan natin na ito. And itong light na kung paano ang isang Consi Jigsin ay talagang namulat pala in the public service kahit pa nung wala pa kayo sa politika. Anyway, ano po ang inyong mensahe po ngayon sa ating pong mga Dagupenyo when it comes into number one, pahalagahan ang bantayan, pahalagahan ng budget. Pangalawa, ito pong pagsulong po ng arts and culture sa ating pong lungsod po. Sa akin, Mark, una-una, ang pagka ko yung humaharap sa tao, lagi ko iniisip na unang-una may bibigay ko sa kanila ay pag-asa. Kasi sa dami ng mga pangailangan nila, yun yung sa importante. Yung nakakapagbigay ka ng pag-asa. Kung minsan nga, walang-wala na eh, di ba? Tapos may darating na pagkakataon.
At pangalawa, malaman ng mamamayan ng Dagupan na napakaganda ng Dagupan. Kaya patuloy pa rin kung saan papunta. Pag mayroong kalsada at may tulay, ibig sabihin nun, may progreso. Yes. Kaya kung ano yung binibigay ngayon sa atin, kailangan po na mag-adapt tayo Ayun. na Dagupeño. At kami po na nabigyan ng pagkakataon at kapangyarihan na maglingkod sa ating syudad, ay ginagawa po namin maging ehemplo para sa pagdating po ng mga susunod naman sa amin, ay tatahakin nila yon na ganun po din papunta dahil talagang napakaganda ng Dagupan. Alam nyo ba na ang city planning ng Dagupan, ang gumawa niyan ay si national artist Victor Edades. Ayun. Okay. So, ngayon, nalaman nyo na, ha? O, pwede nyo nang masagot yun sa recitation ninyo sa history. Okay. Marami tayong natutunan ngayon. Maraming salamat, Councilor Jade Sin. At ano pa po ba yung inyong mga pupuntahan po? So far ngayon, ano po mga pagkakabisihan po ni Councilor Jade Sin po? Sir Mark, pagkatapos po nito, galing kami sa piyesta kagabi. Pagkatapos dito, mamaya po, session naman po natin. Session, oo. Session. Medyo formal naman po tayo. At Tatalakayin natin. sana mo pa may maipasa na mga ano po, ordinansa po. Oo po, yung ordinance at resolution, yun naman ang Resolution. importante doon. Councilor, Dagupan City Councilor Heslito Jigsin, nakasama po natin ngayong umaga. Thank you po, Councilor. Thank you po, Sir Mark, sa pagkakataon na binigyan niyo sa amin. Magandang umaga po sa lahat.